yun, what's up mga kasolid? Kumusta po yung lahat? Ang recipe natin, boy sipat. Ngayon mo palang matitikman. Balbakwa, balat at sebo ng baka. Tingnan mo boy sipat to. Yan oh. Meron tayong balat ng baka, tapos ito yung sebo ng baka, yung taba. Pinakuluan ko na kanina to 10 minutes, tapos tinapon ko yung sabaw. So ang unang gagawin natin ngayon mga kasolid, i-slice muna natin. Sobrang napakasarap nito boy sipat pag lumambot to. Siguro balikan natin mamaya pag may slice na lahat. Yan, malapit na tayong matapos maghiwa boy sipat. At sa mga bago pa lang po sa channel, sana po mag-subscribe na kayo at huwag niyo pong kalimutan i-click yung notification bell. Maraming salamat po. At ito yung yung sebo, yung taba oh. Siguro gagawin lang muna nating 4 to. Yan. At dahil naiwan na lahat mga kasolid, start na tayo manggisa. So yun mga kasolid, start na ako manggisa. Nagpainit na ako mantika. Unahin natin yung katswete. Haluin lang natin hanggang lumabas yung kulay ng katswete mga solid. Tapos sasalayin natin yun oh. Yan, natanggal ko na yung mga anatosid mga solid. Start na tayo mag-isa. Lagyan lang ako ng luya, bawang, tsaka sibuyas yun oh. Ilalagay ko na yung iniwa kong kanina, balat ng baka tsaka yung sebo. Ganda ng kulay boy sipat oh. Nalagyan ko na rin ng tanglad or lemongrass. Lagyan ko na rin 2 beef cubes. Mag-add na rin ako ng paminta. Tapos lalagyan na natin ng tubig. Lalagyan na rin ako ng asin mga solid. At tatakpan ko muna to, siguro bigyan natin ng 30 minutes, silipin natin mamaya mga solid. So yun mga solid, pagkalipas ng 30 minutes, update tayo. Ayun, wala nang lumalabas na usok, pwede na. Ayan o, ganda ng kulay boy sipat oh. Ililipat natin dito sa mas malapad na sobrang lambot na siya boy sipat. Napakasarap na rito. Malapot na yung sabaw. Lalagyan natin ng spring onion. Tapos lalagyan natin ng red bell pepper. Iwaiwai natin yung taba. Yan o. Nalulusaw o. Sarap to yan. Ting masarap talaga dyan, no? Yun, no?
At papakuluan lang natin ng ilang minuto to. Tapos anong gagawin, Boy Sipat? Kainan na po. Ipe-plating ko na to, oh. Yun, oh. So yun mga kasoli, dito rin akin nilutong balbakwa, balat at sebo ng baka. Grabe, napakasarap. At dahil na-bless sa pagkain of cam, anong gagawin, Boy Sipat? Kainan na po. At sa mga bago pa lang po sa channel, sana po mag-subscribe na kayo mga solid. Maraming salamat po. Kuha tayo. May kuha na, Boy Sipat. Yun, o. Grabe yan. Yun, o. Cheers tayo. Sinisipon si Boy Sipat. Cheers. Kain po. Ay. Ano masasabi mo, Boy Sipat? Masarap po. Ito yung taba, oh. Yung taba ng baka. Hanggang natin sa kanin. Yun, oh. Kain po. Malasa. Yun, oh. Yun, oh. Sarap, oh. Kaya masabay, taba, oh. Ngayon natin kanin. Chili. Dami, oh. Yung ibang niluto ko po, sinipti ko na syempre. Para yung mga taga-off-cam makatikim. Shoutout nga pala kay Tatay Do at Nanay Sila Serrano at si Boss Randy Serrano. Shoutout po. Shoutout rin po kay Michael Kapili, pati po kay Smiley Cyrus. Ba, may fan na si Boy Sipat, ah. Oo, nanginginig yung taba ng baka, oh. Sabay subo. Feel. Ilang pa sa bawah siya, masarap. Sarap po na sabaw. Siyempre, luto ni Kasolid. Yung taba, oh. Yun, oh. Lagyan natin sa kanin. Uy, sarap nito, oh. Boy Sipat, oh.
Yung ibang naluluto nito, puro balat lang, ako inaluwan ko ng taba para mas lalong lasang-lasa yung baka. Try mo lang boss, diba? Isang subo. Yep. Hindi siya nakakaumay. Yung pampalasang nalagay ko lang dito, yung beef cubes. Hindi na ako naglagay ng betchin or magic sarap. Yung palang sobrang lasa na. You know. Shoutout nga pala si Wilson Mendoza ng Magalang, Pampanga. Maraming salamat po sa panonood. Stop. Ang taba. Siguro last na ako. Sabaw. So yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang kainan. Balbakwa. Balat at sebo ng baka. At sa mga bago pa lang po sa channel, sana po mag-subscribe na kayo. Huwag nyo pong kalimutan i-click ang notification bell. Ay, kabusog ko. Ano, hanggang dito na lang? Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.